ito sa ating almires. Dali guys. Sapinan natin. Baka mabasag itong counter natin. Sunod natin guys ang ating ginger. Yan si chop natin. Guys. Guys, maglalagay ako ng sugar. Sauce. Black pepper. Guys, lalagay ko na to. Lagay ko na dito. Guys, maglagay din tayo ng patis. Ito na yung pinakang asin niya. Di na ako naglagay ng salt. Ito ng patis. Guys, ilalagay ko sa ziplock bag para mas madaling haluin. Hindi na natin nahawakan. Okay guys, ilalagay ko sa refrigerator ito. Bukas, i-grill natin sa labas. Guys, sinindihan ko na yung ating uling. Ngayon guys, habang pinaparingas natin yung uling, hugasan ko muna to para siguradong malinis na natin. Hindi ko na yung ating grill. Punasan natin ng oil. Guys, umabot na siya ng 180. Ngayon bumababa. Okay na to guys, luto na to. Alisin ko na para hindi na siya ma-overcook. Okay guys, magkita-kita tayo sa ating mukbang video. Salamat po sa panonood. Guys, gagawa tayo ng dipping sauce, sugar, fish sauce, apple cider vinegar, black pepper, and siling na buyo. Magtatapos tayo ng garlic. Sarap guys.
What's up guys? Nandito na naman tayo sa another episode ng ating mukbang video. Ang kakainin natin ngayon ay Vietnamese lemongrass chicken. Meron tayong lettuce, cucumber, shredded carrots, white rice. Ang inumin ko po ay tubig. Ang sausawan ko po ay suka na may konting sili. Pero bago yan, magdasal muna po tayo. This is, O Lord, in this day gift which we are about to receive from thy bounty, through Christ our Lord. Amen. Okay guys, sana po may pagkain din kayo sa inyong mga pagkainan. Huwag na natin patagalin to. Kainin natin to. Sarap guys. Sarap guys. Ito guys ang masarap ipalaman sa banh mi. Masarap ang lemongrass guys. Malinamnam. Yung aroma niya, masarap.
So guys, hanggang dito na lang ang ating video. Kung nagustuhan nyo ang video na to, please consider to like, share, and subscribe to our channel. Thank you so much sa panonood.